Kamusta mga chong? So today's video, mag-install tayo ng killswitch sa ating nmax. So ito yung version 2 natin. Okay. So ito is nabibili lang to sa Shopee ng 170 plus. So yung link nito ilalagay ko na lang sa description mamaya. Then kailangan mo ng wire 18 gauge 1.5 meters, tapos eyelid dalawa, so 5 pesos each. Then itong male and female socket, okay, so dalawahan lang. Ayan, so nabibili to mga sa mga motorcycle shop, mga 50 pesos din to para sa anti-agaw motor, anti-nakaw motor, okay? Para pag iniwan natin yung motor natin sa parking, safe, hindi siya mananakaw, okay? Pwede ito sa mga mga Mio, sa aerox, sa beat, sa click, pwede po to, okay? Okay, so dito isa lang yung puputulin niya dito, isang wire lang. Okay, ito lang, pili kayo kahit alin dyan. So putulin nyo sa gitna, tapos dugtungan na natin to. Tiwa yan. So, ganun din sa kabilang. So bili rin kayo nito, yung heat shrink, 5 pesos lang to sa mga auto supply. Okay, ayan. Ayan, yung matatanggal. Kabila rin. So sa aerox tsaka sa nmax is eto lang tatanggalin natin. Sa nmax dito sa side ng side stand, sa aerox dun sa kabila. Okay, so tanggalin na natin tong espada. Okay, so hanapin nyo lang tong kulay blue. Ito yung side stand switch ng nmax. Ganun din sa aerox. Okay, so i-unplug mo lang. Press. Okay, ayan. Tapos yung male and female natin, sasaksak lang natin. Tapos yung kabila, ganun lang din. Ayan. So, itong female sa loob, shoot lang natin. Yun. Okay. Tapos ito. So ito. Yung wire. Balutin na natin ng electrical tape. Okay. So itong dalawang wire na to, tandaan nyo, is pwede magkabaligtad. Pwede sa normally open at sa common. Okay. Kalahating metro lagpas. Ayan. Okay. So dito yan. Ilalim. Basta natin upuan. Okay. So dapat tong wire na to ma-shoot natin dito. Ayan. Okay. Ayan. Ganyan nyo lang. Ayos. Okay, so binutas ko siya gamit yung cutter. Ingat lang kasi delikado. Okay. Tapos pag medyo butas na,
ano niya ng pilip. Ayan. Hindi natin ang cutter yung sobra. So, delikado. Mag-ingat lang ha. Dandahanin nyo lang. Okay? Ayan. Yung kasya yung wire. Yun. Nasushoot na yung wire. Ayan. Ayan. Okay. Palatan natin. Kapraso lang. Ayan. So, shoot na natin. Ayan. Sa normally open at common. Pwede magkabaliktad yung dalawang wire ha. So, dito muna tayo sa normally open. Okay. So, gamit yung unscrew muna natin para masushoot yung wire. Okay. Ito yung unang wire dito sa normally open. Okay, ayan. Pag nalagay mo na, pwede mo nang higpitan. Okay, huwag masyadong mahigpit. Yung saktong ramdam mo lang na higpitan. Okay, naipit na yung wire. Tapos ito naman dito sa common. Okay, sa common. Ito, sa common. Ayan. Ayun. Ayan. Tapos, pitan na natin. Ayan. Okay. So, testing. Okay. Hindi na ma-attack. Itong dalawang natitira is para dun sa negative at sa positive ng baterya. Okay. Okay. Ayan. So, hindi na matatanggal yan. Okay. Ayan. Tapos yung dulo. Ayan. So, i-shoot na natin. Okay. Ayan. So, dito positive B+, to ay sa positive ng baterya. Okay. Ayan. Pabit na yan. So, positive B+. Shoot lang. Dito. Ayan. Shoot niya lang. Ayan. Okay. Tapos hihigpitan nyo na. Tapos, shoot nyo na rin. Okay. Ayan. Dito naman sa negative. Okay. Ayan. Okay, ayan. So, itong B+, lalagay natin sa positive ng baterya. Okay. Minus dun sa negative ng baterya. B minus negative ng baterya. Okay. Bit na natin sa negative. So, ito nakita nyo yan, yung puti na yan, pipindutin nyo yan. So, ng 3 beses. 1, 2, 3. Okay, umilaw. Pindutin natin yung A. Okay, yan yung A. Yan yung on. Tapos ito yung B, yung off. Okay, so namatay. So, ang mangyari, kapag pinindot natin yung A,
mapapaandar natin yung motor. Okay? So pag pinindot natin yung B, mamamatay siya. Okay? So kahit anong gawin, hindi na mapapastart. Hanggat hindi mo pinipindot yung A, hindi siya mapapaandar. Tapos etong ilalagay lang natin dito sa ibabaw. Pwede na natin ibalik yung ating cover. Okay. Ganon. Ayan. Okay. Okay. So, ayan. So, pag pinindot ko yung A, so mapapaandar natin yung motor. Ayan. Okay. So, once na pinindot ko yung B, mamatay yung motor. Okay. So, hindi na natin mapapaandar yan. Ito anong gawin natin. Okay. Ayan. So, para mapaandar natin, pindutin natin yung on nya, yung letter A. Okay. Ayan. So, yun. So, pag nakuha yung motor mo, bigay mo lang. Basta wag mo lang itong bigay yung remote. Okay. So, kahit anong gawin niya, hindi niya na mapapatakbo yan. So, ito ay nag-range mga layo nito. Open area, 200. Tapos yung mga 100 to 150 meters to. Okay? Napindot na po. Shoutout! Shoutout kay Sir Anthony Raquinho. Salamat po. Kay Pilay Moto Vlog. Napakadaming informative videos nito. Kay Sir Leonard Alcapara. Salamat po. Ingat kayo lahat.